At nang umuwi na sila ni Maysar, namangha si Khadija radiyallahu anha dahil ang dami nilang kita. Malakas ang benta nila at nagkwento si Maysar kay Khadija radiyallahu anha. Sinabi niya na, itong si Muhammad no, talagang napakabait. At sinabi niya lahat ng katangian ni Muhammad. Hanggang sa namangha si Khadija radiyallahu anha at nagkagusto siya kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biruin mo sa tinagal-tagal 15 years hindi na siya nag-asawa. Pero dito nagkagusto siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa time na yan, ang edad ni Muhammad ay 25 years old. So, syempre, nahihiya pa siya na mag-propose kay Muhammad dahil babae siya. At saka, bata itong si Muhammad, 25 years old. At siya ay matanda na. So, hanggang sa isang araw, pumasok si Nafisa, ang kanyang best friend. Pumasok siya at nakita niya si Khadija radiyallahu anha at naikwento ni Khadija kay Nafisa na nagkakagusto siya kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang sabi sa kanya ni Nafisa, gusto mo bang ilakad kita sa kanya? So, biruin mo uso rin pala yung tinatawag na reto-reto sa panahong yun. Subhanallah. So, ang sabi ni Khadija radiyallahu anha, ikaw ang bahala. So, si Nafisa pumunta kay Muhammad at tinanong niya si propeta, tinanong niya kung gusto mo ba mag-asawa. Talagang agad nagtungo itong si Nafisa. So, ang sagot ng propeta, sallallahu alaihi wasallam, wala akong kayamanan. So, gusto ng propeta mag-asawa, ngunit sabi niya, wala siyang bahay. Wala akong bahay. Wala lahat. At ang sabi ni Nafisa, pero paano kung ang gustong maging asawa ka ay maganda, may pera, malaking pamilya? Sa tingin mo, magugustuhan mo ba? Ang tugon naman ng propeta, sino naman yun? At ang sabi ni Nafisa, si Khadija. At ang sabi ng propeta, paano niya ako tatanggapin? Walang-wala ako. So dito, ipinarating ni Nafisa na inutusan siya ni Khadija radiyallahu anha. So, si Muhammad ay medyo nagdadalawang isip pa dahil wala nga siyang kayamanan, wala siyang bahay, wala siyang pangdori. So, ang ginawa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay agad siyang tumungo sa mga tito niya at humingi ng advice. So, 3 tito niya ang kanyang kinausap. Si Abu Talib, si Abu Abbas, at saka si Hamza. Kasi wala siyang pandori. So, ayun, ang nagbigay sa kanyang dori ayon sa mga kwento ay ang kanyang mga tito. So, nagtulong-tulong sila para magbigay ng dori. So, nagkaroon ng opinion ang mga ulama tungkol sa dori ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meron nagsabi na 20 na kamilyo. Meron sa hadith na 500 dirham. So, pabilisin natin ang kwento para naman patuloy-tuloy tayo. So, ikinasal ni Abu Talib si Khadija radiyallahu anha kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at biniyayaan sila ng anak na 6. Mashallah. 6 ang naging anak nila. So, ang kauna-unahang yumakap sa Islam ay si Khadija radiyallahu anha. Subhanallah. Ang Khadija radiyallahu anha ay hindi nakaranas ng duwaya. Sa time na nabubuhay pa siya, siya lang ang nag-iisang asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah. Si Khadija radiyallahu anha ay isang napakamaalaga at maunawaing asawa. Lagi siya gumagawa ng pagkain ng propeta. Hindi niya ito pinabayaan kailanman At hanggang sa isang araw, dumating si Jibril alayhi salam